Panoorin nyo to ng maigi mga bay. Para makita kayo ng idea kung paano mag-prepare sa pagbuhos. Paano nagsimula yung mga flooring nyo sa mga bahay nyo. Construction mga bay, nagbubuhos sila. Yan, no? It's 1 AM in the morning. Bubuhos sila. Dito yung ayo ka brad. Yan, otol ko yan dito. Yan yung lights namin para kaming kita yung ilaw namin. Sobrang liwanag, no? Ilaw namin, no? Kita yung ilaw namin. Sobrang liwanag. Ito magbuhos sa Pilipinas mga bay. Magbuhos.
tapos na yung ano, tapos na yung ano, buhos namin sila pala. Ayan yung pinagkuyatan. Okay, hanggang dito na lang. Bye bye.